Grabe. Dito nakahinto yung truck. Ayos ka lang kuya? Okay lang. Ingat kuya. Dito nakahinto yung truck. So yun na nga guys, hindi dapat ako magbablog ngayon. Ba't may kotse na sidewalk? Kinabahan ako para kay kuya, grabe. Bibiro yun ah. Paano na lang kung umaandar yung truck nung nangyari sa kanya yun, no? Ay, nako. Napakadelikado talaga dito. Ako yung kinabahan eh. Araw-araw may tendency na may mangyaring ganyan. So, kayo guys, wag nyo na i-risk kung hindi kasya. Mahirap mag-risk sa ganong klaseng sitwasyon. Dito na lang wala nangyari kay kuya. Ayos lang siya, ayos yung motor niya. Kakapanginig yun ah. Usually kasi talaga, pinagkakasya namin yung mga motor doon. Gaya nito, yung mga gantong kasing lalaki lang ni AJ na motor. Kasyang-kasya dun yun. May pagitan ng poste na yun. Pero kasi kung ganun kalalaki, kagaya nung motor ni kuya, Kawasaki 180cc, di ko alam kung anong series na 180cc. Malaki at malapad yung motor na yun. And given na malaki din si kuya, yung lapad ng katawan niya, medyo nakot-balance siya doon. Nakakatakot lang, buti hindi umaandar yung mga sasakyan, grabe. Woo! Kaya sana naman magkaroon ng alternate route para sa mga motor. Yung alternate route dun sa may malapit sa 9th Avenue, napakalaking tulong nun. Para makaiwas yung mga motorista, yung mga maliliit na mga kagaya namin, na dalawa lang ang gulong. So pasensya na kayo guys kung bigla ang vlog lang. Gawa ng sa na-experience ko, gusto ko lang mag-react. Grabe, nakakatakot talaga yun. Eh kay kuya, buti na lang talaga, ayos lang siya. Hindi mo maipit siya dun, di ba? Nagsimula yan sa Nakamiyo eh. Yung Nakamiyo na unang sumingit eh. Feeling ko dun siya na ilang. Pero re-reviewin ko yung video mamaya. Tignan ko lang kung tama ako o mali ako. Pero ayun, buti na lang talaga, buti na lang nagkataong nakahinto lahat ng sasakyan. Grabe. So anyway guys, kung nakaabot kayo sa part ng video na to, maraming salamat sa panonood. And ingat kayo palagi sa inyong lahat ng mga nanonood sa amin ni AJ, sa lahat ng mga subscribers namin. Ayaw namin ni AJ na ni isa sa inyo may mabiktima ng ganon. Self-accident man or aksidente bunga ng ibang mga motorista sa daan. Mag-ingat po tayong parate. Marado pa din. Mag-ingat tayo kasi hindi palagi swerte tayo. Isa lang ang buhay natin. This is AJ, Motovlogs PH. Ride safe!